Harbol. Diyos marinal daw tabi sa Indogabos. Magandang araw sa lahat. So, nandito na naman po ako, si Jim Paul Borlagdan, para sa isa na namang edisyon ng Tao Talks, kung saan pag-uusapan natin ang isang tula na may pamagat na Alimagyo. So, itong tulang ito ay nasulat ko at kasama ito dito sa librong ito na Kay Lugar Este, Kandayo sa Diring, Banwa. Ngayon, itong tulang ito ay napili kong pag-usapan hindi lamang dahil kagatapos lang nung bagyong Christine na sumalanta ng maraming tao dito sa aming probinsya sa Bicol, kundi itong tula na Alimagyo ay madalas sa aking tanungin ng mga tao or mga mag-aaral sa aking pahina sa Facebook kung ano daw ba ang ibig sabihin ng tula na ito. So, nagtaka ako kung bakit marami ang nagtatanong ng particular na tulang ito, at nalaman ko yon nung makita ko ang isang module ng module para sa senior high na 21st century literature from the Philippines and the world. So, sa quarter 1, module 1 ng lesson 4 ng 21st century Bicolano authors, nakasama ang tulang ito ng Alimagyo na dinidiscuss. So, doon ko nalaman na marahil yun, nagtatanong yung mga mag-aaral kung ano ba ang ibig sabihin nung tula, or nagpapatulong sila kung ano ba ang tingin ko sa tula, paano ko ba ito nasulat. So, naisip ko, imbes na sagutin sila isa-isa, mas maganda sigurong talakayin ko na lamang yung tula at sumanggunin na lamang sila sa video na to. So, bago tayo magpatuloy, nais ko sanang bigyan lamang ng kaunting introduction yung Tao Talks. So, itong Tao Talks ay hatid sa atin nung TAWO, Tobacco Writers Organization. Isa siyang grupo ng mga manunulat na nagmumula dito sa Tabaco City sa Albay. So, nitatag ang pangkat na ito noong 2008 at ang inyong lingkod ang siyang naging founder nito. Sa totoo, mas maaga pa sa 2008, pero yung natatandaan ko na lang ng mga workshop or palihan na yung 2008. Ang layunin namin sa grupong ito ay ang palaguin ang literaturang Tabacnon, yung panulat ng Tabacnon. Palaguin siya at payabungin, kasama na rin dyan yung literaturang Bicol na gawa ng mga taga-Tabaco. So, sa pagtupad ng layunin na ito, ng pagpayabong at pagpalago ng literatura, naglulunsad ang grupo ng mga palihan o workshops. Gayon din mga programang tulad nito na Tao Talks, kung saan napag-uusapan ang mga paksa tungkol sa literatura, kultura, arte, or sining ng mga Tabacnon, mga Bicolnon, at lahat ng Pilipino. So, ayun, puntahan na natin yung tula. Bago ko ang una nating gagawin, tulad nung ating pag-discuss or nung ginawa natin doon, nang tinalakay natin yung pag-itao mo sa Kuya Anday o pag-girom, ay binasa muna natin yung tula. So, babasahin ko muna yung tula. Tapos nito, yung mga salin or mga translations ng tula. At saka, titingnan natin isa-isa yung mga salita na medyo mahirap, yung konteksto, bibigay natin at yung kahulugan. Saka, tapos noon, isa-isahin natin yung mga taludtod, mga saknong, at yung mga devices, yung mga ginamit na mga devices sa tula. So, yun. Alimagyo. Ini ang gabat na hinuba kan langit. Saralak ang daga budak tubig. Kun isusurulit o susurusugon ang gubot, garo pagsuruwayan hali sa kugos na mapulot.
Biribid ang mga kalamias kan kuryente, kan sanga, sarapi kan tanglay, sa lambang saro, sarablay. Mga dahon, mga batiris na puminakit kan bintana, mga gasgas, mga duga, ang nagtagas na gira. Gira kandalan na bulos, kandagat na luminakaw sa daga, kasubanggi sa irarom kan ipu-ipong bulan, na ansildang pairarom sa sadiring diklom. Sukugos kan habagat, rapadong higot, maisog na duon, na humalon an maawot, sa kinakban sa sarunggugom na kamot. Halos daing takot, halos diit pang garo pagkamuot, na suminuklob sa gabos. Sa tinampo, sa ugat, so hinalat na sinabat, kan kurutab-kutab, uminaging buhing mga kabayo. Pagtundag kan alpog, an aga tamong nagubot. Natada ang daga na dainang sulot, duman sa pagtakdag kan burak, sa ati na nag-aling sa gamot, suminupang an hamot, kan gumus na awot. Sa pangalagkalag kan liwanag, sulinaw giraray na bilog. Sa napasang kaaganan, iniman sana ang nakasaray. Sa haloy na pagkaykay, ini ang laog kan kalot. Alimagyo. Nasurat kan Pebrero 17, 2005 sa Pawa, Tabaco City. Ngunyan, basahon taman, basahin din natin yung salin sa Ingles muna. Kung ano yung ginamit doon sa module, babasahin ko. Ako rin ata nagsalin nito sa poemhunter.com. Doon ata nila nakuha ito. Storm. This is the weight stripped off by the sky. Mixed are the earth and water. If the disorder will be put back in place or traced, it would be like peeling away from a sticky embrace. Twisted are the limbs of electricity, and branches, broken by strain, slumped at each other. The leaves, the pebbles, which tore the windows, scratches, sap, were the solidified tracks. Marks of the gushing path of the ocean which walked the earth. Last night under the twister moon, whose beam was inward to its own gloom, the embrace of the habagat south wind was a whipping tight, brutal pressure whose desire is to devour the world in one clenched hand, almost without fear, almost close to be like love, which enveloped all. On the roads, in the veins, the weighted which was met by anxiety, wafted like untamed horses. At the clearing of dust, the morning was a crumpled sheet. Remained was the soil naked. There in the falling of the flower to the dirt which nursed the root, bloomed the scent of the trampled upon grass. In the surfacing of light, clarity again is formed. In the shattered container, this alone is what is kept. In the long digging, this is what's in the pit. So that's the English translation. I will go now to the Filipino salin, yung salin sa Filipino. Bagyo. Ito ang bigat na hinubad ng langit. Magkahalo ang lupa at tubig. Kung ililigpit o babakasin ang gulo, parang paghimay mula sa malagkit na yakap. Pilipit ang mga biyas ng kuryente at sanga, utas, sangalay sa bawat isa nakasampay. Mga dahon, mga maliliit na bato na pumunit ng bintana. Mga gasgas, mga katas, ang tumigas na bakas. Bakas ng landas na daloy ng dagat na naglakad sa lupa.
Kagabi sa ilalim ng ipu-ipong buwan na ang sinag pailalim sa sariling dilim. Ang yakap ng habag at hagupit na mahigpit, mabangis na diin na lumamon ang nais. Sa mundo sa isang kamay na kuyom, halos walang takot, halos muntik maging pag-ibig na sumukob sa lahat. Sa kalsada, sa ugat, yung hinintay na sinalubong ng nginig, dumaang mga kabayo sa bangis. Paghupa ng alikabok, ang umagay, kumot na gusot, naiwan ang lupa, nawala ng saplot. Doon sa paglaglag ng bulaklak, sa dumi na nag-aruga sa ugat, sumulak ang bango ng nagalaw na damo. Sa pagligid ng tingin ng liwanag, muling nabuo ang linaw. Sa nabasag na lalagyan, ito lang naman ang nakalagay. Sa matagal na pagkahig, ito lang ang laman ng hukay. Ayun. So, yun ang mga salin at ang translation. Punta na tayo doon sa pag-isa-isa nung mga salita na medyo mahirap or hindi na masyadong ginagamit. Simulan natin siguro sa titulo, sa pamagat nung tula. Alimagyo. So, kinausap ko nito si Jeremiah Cordial, isang kaibigan kong linguist. At tinanong ko sa kanya, yung tawag doon sa term, yung rupsak, na yung parang vulgar. Sabi niya, yun daw yung angry register. So, yung alimagyo, isa siyang vulgar or rupsak na or angry register nga. Nang ibig sabihin lang ay bagyo. So, yung Bicol, yung wika ng Bicol, napakayaman sa ganitong uri ng mga salita. So, kung pupunta tayo sa Wikipedia, makikita din natin doon yung angry register. May listahan doon tulad ng kunwari yung tubig, tamalig, yung bungog, lusngog, yung uran, bagrat, yun yung bagyo, alimagyo. Yung babayi or babae, pwedeng tawaging siknit or babaknit. Yung lalaki naman ay lalaknit, bado or gubing or damit, lamasdo or gubnit. So, yung sa harong, tawag ng sa angry register, pwedeng tawaging lasngag or langag, diba? So, sira, sigtok, ikus, kurasmag, ayam, gamadya. So, marami akong ginagamit na mga ganitong uri ng mga salita. Dahil sa totoo naman, very interesting talaga yung lawak nung paglago ng Bicol. So, ini-utilize ko talaga ito. Gusto kong gamitin as much as possible. Gusto kong gamitin yung ganitong aspeto ng salitang Bicol. Sa una, para ma-preserve. Pangalawa, para lalo pang mapagyaman yung vokabularyo. Marami ng mga tao ngayon, mga bata karamihan na hindi na alam kung ano ang ibig sabihin or hindi na kahit marinig sa aktual na usapan or conversations, hindi na masyadong ginagamit. So, ako bilang isang bata na lumaki sa palengke, talagang inulan ako ng ganitong mga salita. Talagang dito ako natuto mag-Bicol. Yung nanay ko mahilig sa ganito. Pag nagagalit siya, 'di ba? Kaya nga angry register. Dadagdag ko lang yung iba na natandaan ko tulad ng Tamindos. Yan yung angry register ng tulak or tiyan. Sa Mingkil, siya yung for bitis or paa. So, dahil dito nabuksan din yung tatlong variation ng isang wika, yung colloquial, yung vernacular at yung dialect. May although may pagkakaugnay pero may mga pagkakaiba yung tatlong ito.
So, yung colloquial at vernacular, medyo magkalapit sila. Colloquial, according to, I guess, Wikipedia ko ito kinuha. Informal language used in everyday conversation. So, relaxed yung grammar, hindi masyadong nag-iisip kung tama ba yung aking conjugation or yung mga tenses. So, informal vocabulary din. So, dito na siguro pumapasok yung mga anger register, di ba? Yung banters na nagpapatawa, di ba? To make the conversation lively or alive. So, for example, sa English, yung what you gonna do, colonial version ng what are you going to do, or meron din yung Black English na tinatawag, or Afro-American English na tinatawag ng may mga double negatives, etc., etc. So, yung vernacular naman is a type of dialect that's used by a common people of a region or community. Vernacular includes slang and colloquialism and is often used to preserve traditional practices and beliefs. For example, yung college na this becomes parang a universal term for tertiary education. Nag-college ka na, di ba? Kahit naman pumapasok siya sa university or kung anumang eskwelahan. So, college is supposed to be a type of a tertiary an institution, 'di ba? Dito rin siguro papasok yung mga ginagamit nating, kung susundan natin yung ehemplo ng college, yung parang Colgate bilang toothpaste, yung Gasol doon para sa LPG, ano pa ba? Marami nakalimutan ko lang iba, parang anyway, so yung dialect, which is datin, yung napakalaking kamalian na yung dialect ay ina-apply sa Bicol, na yung Bicol daw ay isang dialect ng ano. So yung dialect is a specific form of a language. So dialect siya ng isang wika. So, when Bicol is sinabi siya or sinabing dialect yung Bicol, yung tanong natin ay dialect siya ng anong wika? Filipino or Tagalog? Hindi. So, isa yung napatunan na yung Bicol talaga ay isang wika. So, pwede pa nating pag-usapan kung anong Bicol doon. Kasi yung Bicol, when we say Bicol, we are referring to the region. So doon sa Bicol region, sa loob ng political boundary na yon or territory na yon, meron pang iba-ibang mga wika na pwede pa nating pagdebatihan or pag-usapan, talakayin kung alin yung dialect ng alin doon. So ang sigurado ko lang, dahil yung matagal din akong pabalik-balik sa Naga City, tumira ng ilang araw or buwan, na hindi ako nahirapan makipag-usap sa mga pinsan ko doon sa Naga, kahit medyo may variation yung ano. So yun ang sinasabing dialect, yung nagkakaintindihan kayo although iba yung hindi eksaktong magkapareho yung wika na ginagamit niyo. So yung tinatawag na Legazpi Bicol at Naga Bicol ay yung under siya sa isang family na Central Bicol na tinatawag. Yung sana gamitin yung central kasi parang may sentro tayo, wala namang ganun dapat eh. So parang yun ang Bicol for now, Central Bicol ang ano. Anyway, marami pang ibang Bicol sa Region 5. So merong Masbate, Katandunganon, 'di ba? Bisacol, Miraya, Rinconada. At yung nasa north na parang nagtatampo sila, bakit 'di ba? Parang Bicol, parang hindi sila isinasamang Bicol kasi malakas na yung impluwensya ng Tagalog doon sa mga parte ng Cam Norte. Anyway, so yung Alimagyo, yun, Bagyo siya in Rapsak or vulgar language. So, alin pa ba? Gabat na hinuba ng langit, madaling madaling maintindihan yon. Gubot or susurusugon muna natin, yung susog muna. Yung susog is more like parang may sinusundan ka, parang tinitrace back, okay? So parang you're putting you're placing something back, okay? So sa konteksto ng tulang ito,
isusurulit. Sulit is like when you put things back to where they belong. So parang pagsulit, di ba? So pagsusog, kailangan mong kung gusto mo magsulit, kailangan mong susugon kung saan siya nakakaag. So may relationship yung dalawang termino na to. So gubot. Ano yung gubot? So yung gubot sa Tagalog ay yung salimuot. Salasalabid, parang mess. O sa Bicol, chaos. Sa English, chaos. Mess or chaos. So yung biribid, pulupot or parang nabilibid siya, parang hindi yung kulungan, pero yung parang pulupot or twisted, coiled. So yun ang biribid. Kalamias sa Tagalog ay yung parang bias or limb in English. So hindi ko na masyadong para mabilis tayo. Nasapi, parang nabali. Parang nabali yung sanga. Sa English parang na-sever or torn off, di ba? Na tear off yung branch. Yung batiris naman, mga dahon, mga batiris. Batiris, yung maliliit na bato. So hindi siya buhangin, hindi naman siya bato. So parang nasa gitna siya ng buhangin, ng sand and yung gravel. So parang pebbles, 'di ba? Pebbles, maliliit na bato. So puminaknit. Parang puminaknit is like napunit, parang torn away. Again, parang related siya dun sa sarapi. Although yung puminaknit refers to clothing, parang more delicate. Yung torn, yung sapi, more on branches yung ginagamit sa flora, sa mga pananim ginagamit, sa mga plants or trees. So yung paknit usually sa clothing, sa skin, yung paper, 'di ba? So merong ganung precision yung Bicol sa ganitong principle nung pagkapunit. Okay. Duga, mga gasgas, mga duga. Duga is sap. Siya yung katas. Hindi siya katas, pero yung dagta. Parang dagta. Pwedeng katas din, pero sa konteksto ng mga pananim, more on yung dagta. Ito yung parang dugo ng halaman o yung kahoy. So yung sap nga sa English. Okay, so gira is yung bakas, imprint or prints or trace, di ba? Rapado, so habagat, rapadong higot. Rapado is hagupit, parang you're being whipped, di ba? Rapado or lashed, parang the wind is lashing. Dapat sana yun ang ginamit ko dun sa translation. So kurab, kutab. Kurab, okay, let's deconstruct this word. Kurab is parang nervousness or anxiety. Kutab, I'm assuming or I'm speculating na ito yung heartbeat, di ba? Kurab, kutab. So it's like the beating of the heart, palpitation or mabilis na tibok ng puso. Okay? So hinalat sa kurab, kutab. Anyway, we're going to delve on that more deeply later on. So next is tundag. Tuminundag an alpog. Tundag is like when the dust settles down or parang nag-sediment, may sedimentation, humupa na yung alikabok or bumaba. Okay? So gubot is like, we have already decoded that. Gumos is like yung crumpled or tangled or gusot. So gumos can be applied to paper, to cloth. So parang doon lang siya ginagamit usually. So kalag-kalag ang sunod. Kalag-kalag is yung napag-usapan natin doon sa pag-itao mo sa Kuya Andeo Pagirom, na nakwento ko kung saan sumubok ako ng ilang taon sa pagsasaka. Yung kalag-kalag na mention din doon, yung nakuha ko sa mga magsasakang kasama ko.
Ito yung pag-scan ng isang, parang yung horizon or yung a vast landscape. So nangalagkalag, you're looking for something. So in farming, yung pangalagkalag actually means ito yung mga unang usbong nung grains. Yung simula na hindi pa uniform yung tubo or yung pagbunga ng palay. Mayroong paunti-unti pa lang na umuusbong. 'Di ba yung palayan, makikita mo lahat yan green, may makikita ka ng golden yellow na lumalabas. So yun ang term ng mga magsasaka sa pangalagkalag. So tatanungin mo, kumusta na ba yung palay? Nangangalagkalag na. Meron ng paunti-unting panakanaka, parang panakanakang umuusbong ng mga palay. So yun ang kalagkalag. So again, salamat sa mga magsasaka, salamat sa agriculture, di ba? May natutunan ako. Actually, marami ako natutunan ng mga terms na Anyway, so sa ibang okasyon siguro natin pag-uusapan. Supang. Ayan, supang. Another term for planting. Supang is to sprout or umusbong. And ano pa ba? Yun na yun siguro. Wala nang iba. Supang. Kung meron man, babalikan na lang natin. So ngayon, yun ang nitpicking ng mga terms na medyo mahirap. Yung mga mahirap yung kahulugan. So ngayon, punta naman tayo sa form ng tula. Mabilisan lang. Kasi wala naman tayong masyadong pag-uusapan sa form. Pupuntahan natin yung isa-isahin natin yung linya, yung mga devices, etc. So yung alimagyo, yung tulang alimagyo, meron siyang 37 lines or taludtod. So wala siyang fixed na meter, hindi uniform yung meter niya, wala siyang rhyme, although merong ilang mga salita tulad ng gubot, mapulot, tanglay, sablay, duga, gira, higot, mauot, kamot, pagkamuot, ugat, sinabat, alpog, kubot. So siguro etong very anyway, marami naman na magra-rhyme pero wala talagang uniformity, walang pattern or structure na sinusunod. So siguro again, by ear na pinapakinggan ko lang, gusto ko lang mag-rhyme yung hulihan. So sa 37 lines, nahati siya sa 1, 2, 3, 4, apat na taludtod. Yung unang taludtod ay parang couplet siya, 2 linya lang. Yung iba magkakaibang bilang. So walang free verse. So talingkas na berso. So hindi natin masyadong pag-uusapan yung kasi wala namang maidudulot yung form niya sa overall na halaga or kamugtakan ng tula or yung sense ng tula. Puntahan natin yung isa-isahin natin yung mga taludtod. Inian gabat na hinuba kan langit. So yung device doon, the poet is introducing again personifying. He is personifying langit. Na yung langit is naguhuba. So of course, langit is not wala namang katawan yung langit. Wala naman siyang damit in the first place para hubarin. So here, langit may not be a location. Hindi siya yung nasa taas na sky. Parang it could pertain to divine, di ba? Parang may hinuhuba yung langit. Or not even divine, parang yung parang isang it is made a person, kaya nga personification. So parang merong gabat na hinuba. So gabat, what is this? The weight, the burden. Okay, may burden na hinuhuba. Parang merong hinanakit, something like that. Yung langit kasi when you look at the sky, diba, ano ba yung nakikita natin? Ano ba yung gabat na nasa langit, di ba? Yung rationally yung gabat na nandiyan sa langit, di ba? Because
normally wala namang bigat yung langit eh. Lahat magagaan, kaya nga yung mga bagay na nasa taas yung magagaan eh, scientifically. So pag merong gabat na ibabagsak, yun yung usually yung ulan, di ba? Kaya on one level, this is rain is being described, and on the second level there's a burden, na parang may burden. Ano ba tong burden na to? Galit ba to sa mga nasa lupa or ano, something? So, tingnan natin. So, ang hinubak ng langit, kung ano man yun, sinabi dito, hindi sinabi, pero dinescribe siya, saralak ang daga, budak tubig. Okay? Saralak ang daga. Ito yung gabat na hinuba. Parang ito yung, this was the weight that was released, vented out, siguro by the langit. Saralak ang daga, budak tubig. It's a mixture of earth and water. Kun isusurulit o susurusugon ang gubot. Okay, so there's a condition. If we are going to trace back, kung maibabalik natin or mababakas pa natin, di ba? Matutuntun pa natin yung gubot or yung salimuot para itong pagsuruwayan halis sa kugos na mapulot. Para kang naghihiwalay ng dalawang nagyayakapan na malagkit, di ba? So sinasabi ng dalawang linyang yon na, di ba, parang hindi na kung kaya mo, di ba? If ever maibabalik natin yung kaguluhan, para tayong para yung kapit-tuko na pinaghihiwalay natin. So basically it's saying, is it possible? Possible ba na matuntun pa natin yung gubot? Di ba? Possible pa ba? So it's like a stating na perhaps it's impossible dahil I'm assuming na yung hindi mo may paghihiwalay yung dalawang nasa, di ba, parang yung naalala ko yung yung mouse trap, pag may nahuhulog doon na very delicate creatures, and I'm sorry for, I know it's very wicked to do that, pero minsan kailangan natin manghuli ng daga. So pag may tulad ng gagamba na nahulog doon, so tinatry ko siyang alisin, very delicate. So ang hirap kasi mapulot or malagkit eh. And the body is very delicate. Yung limbs ng spider is very delicate. So kailangan mong isa-isahin. Di ba yung malalakang house spiders, which are very helpful pala in our houses kasi sila yung nag-hunt ng mga roaches. So anyway, pag ganun ang naisip ko, maalis mo man yung isang paa, may pito pang iba na nakadikit, and you have only two hands na matanggalin. Anyway, so yun, these lines are saying na this is challenging us. Kaya ba natin na tuntunin or ibalik sa dati yung gubot na iniwan nung gabat na hinuba ng langit? Kaya ba natin na kahit tulad ito ng paghihiwalay ng dalawang magkayakap na mahigpit, or hindi lang mahigpit malagkit, okay? Biribid ang mga kalamias kan kuryente, bilibid ang mga bias ng kuryente. The limbs of the electric wires are twisted or coiled like a tootsie roll, or yung tinatawag sa Bicol, balikot siya, diba? Or pretzel, diba? Worse than a pretzel kasi ito yung parang more like yung sinulid na nagbuhol-buhol, diba? How can you? Paano mo isusurulit? Paano mo sususugon? Paano mo tutuntunin? How will you trace back? Diba? How will you trace back that kind of mess or chaos? Ang mga sanga, hindi lamang mga kuryente, kasama yung mga sanga, sarapi, kantanglay, sa lambang saro, sarablay. So, this is an image of parang defeat, di ba? Parang, or this shows the violence of the weight na hinuba ng langit, yung hinubad ng langit, yung bigat na hinubad ng langit. Ganito ang epekto niya. Sarapi
ang mga ang mga ang mga sanga sa lambang saro sa Rablay, sa kanyang kapwa, 'di ba? On each other they are slumped, 'di ba? Parang nagpatong-patong. I don't want to use that very gruesome image, 'di ba? Parang nagpatong-patong ng mga patay or something, 'di ba? So sarapi kantang lay sa lambang saro sa Rablay. Mga dahon, mga batiris na puminakit kan bintana. Now this one reminds me, I'm not sure at the time of writing kung ito talaga yung iniisip ko, but now that I'm a reader like you, may napaalala, may pinaalala sa akin yung tula noong 1987, Bagyong Sisang, kung saan naalala ko noon na nabuksan yung bintana, or dati nang bukas yung bintana, at yung hangin na pumapasok sa loob ng bahay, yun, ulan, kasama na yung ulan, meron na siyang maliliit na buhangin. So na-imagine ko nung bata pa ako, parang gano'n na ba kalakas yung hangin, na yung lupa na iaangat na nung hangin, di ba? Ganun kalakas yung yung I don't know the category of Bagyong Sisang noong 1987, pero malakas yun. A lot of damage also was done to at least dito sa Tabaco. So hindi makakalimutan yun. Mga gasgas, mga duga, nagtagas na gira. So mga gasgas, mga duga, nagtagas na gira. So yung gira is the tray. So we can see dito sa pangalawang saknong na the author, the poet, is already describing something that has passed, 'di ba? Wala na yung bagyo. Kasi yun nga, isusunurusulit, natira na lang yung gubot yung hinuba na gabat kan langit, yung hinubad na bigat ng langit. Ang nakikita na lang ay yung gubot, 'di ba? So wala na, hindi na ito nangyayari, hindi na in action yung mga images, hindi nasa na sila, nasa state na ng pagiging almost motionless. Hindi na sila gumagalaw. So wala na yung action nung dinidescribe nung author yung paligid. Ang natitira na lang ay yung mga gasgas, mga duga, nagtagas na kita. So naalala ko, simula pa nung bata, marami na akong bagyong na experience dito sa Bicol. The moment na pwede nang lumabas, yun ang ginagawa ko. Kukunin ko na yan yung aking kapote o kung anong jacket, tapos maglalakad ako niyan sa bayan. Tinitingnan ko yung disaster, kung ano ba ang So usually nakikita ko yung yung mga dahon na nakadikit sa dingding ng mga bahay, na sa paningin para siyang mga bullet holes, parang tinadtad yung bahay ng mga napunit na dahon. So parang it again, parang war zone siya It again adds to the violence, to yung nakakatakot or yung malupit na epekto ng bagyo. So yung mga dahon, 'di ba, nakawasak or riddled by torn leaves. So ito yung sinasabi dito, mga gasgas para sa akin, mga gasgas, mga duga, nagtagas ng gira. So nagtagas na ang gira, ibig sabihin it has already dried up yung mga duga. So hindi na siya fresh. Ibig sabihin nakalipas na talaga yung pangyayari. Going to the next stanza, gira kandala na bulos. Bulos, the flow. Dala na bulos. Sa unang hindi natin masyado mabibigyan ng pero mabibigyan ng meaning or kahulugan yung line na yon. Pero kung with the words that are given to us, if we're going to take the meaning of the words given to us by the poet, dala na bulos, parang it's like a path of water or a path of ragasa, di ba? Bulos, gira. So it is a gira na lang, hindi na siya yung trace na lang siya nung dala na bulos. So once there was a dala ng bulos dito, a pathway of flowing water. So malamang it could be describing a flood, di ba?
And that would be confirmed by the next taludtod, kandagat na luminakaw sa daga. So that is that's an image na of dagat. How can dagat, another personification of the sea walking on land, diba? Well, using the first line, yung dalan and may lakaw, so there's a coherence, di ba? Yung dalan at luminakaw. So eto na yon, yung sinasabi natin na yung baha galing sa dagat na luminakaw sa daga. Okay, so yung dagat naglakad sa lupa, di ba? Parang I don't know, it adds the drama of the saying the sea overflooded, di ba? Or inundated the land. Parang the author used a later on pagtatagpiin natin yung kung ano ba yung effect na gustong ma-achieve nung writer doon sa kung bakit niya pa pinersonify yung dagat. Pwede na naman sabihin na yung dagat ay nilantupan or ininundate yung nag-overflow siya doon sa lupa. Bakit niya kailangan sabihin na dalan kan bulos or dagat na luminaw sa daga? So saan siya naglalakad? Ano pang additional details na nilagay niya? Sa ilalim ng ipu-ipong buwan. Okay, so meron ng mga images na sineset up yung writer. Meron ng daan, meron ng kung sino ang naglalakad, at meron ng buwan. So parang kung pagtatagpiin natin yung mga imahe, it creates a very parang a very parang iconic, hindi naman iconic, parang a very familiar situation wherein, di ba, pag bilog ang buwan, mga tao naglalakad, parang hindi naglalakad parang they're strolling around, walking aimlessly. So parang eto yung sa nakita kong present ng author ng mga imahe. Eto yung nakikita ko na parang this one is like using a very familiar image na ginagawa natin in a more comfortable situation, comfortable, even romantic situation, di ba? Bilog ang buwan, di ba? We all sing about the full moon and naglalakad tayo sa magandang tanawin. So parang that was used by the author but in a different light, in a more sinister light, or the absence of it. So imagine dalan na bulos. So it's a pathway of raging water. And kung sino ang naglakad doon, yung mismong dagat. Yung dagat ang naglalakad doon. So siguro bumabalik sa akin habang sinasabi ko yun yung Ten Commandments ni Moses nung pinart niya yung Red Sea, 'di ba? Parang ganoon siguro, 'di ba? Parang yung dagat merong buhay na he walked or she walked on land. And what was her intent by walking on land, 'di ba? Makikita natin 'yon sa imahe na nakapaligid sa kanya. Ipu-ipong bulan. This is not actually a moon, but yung ipu-ipo, which is a tornado, nabubuo siyang parang spherical na shape. So I guess this one is the eye of the storm, or the body of the storm itself. Ipu-ipong bulan. So it is describing the storm, di ba? It's a moon, but it is whirling like a tornado, which is yun talaga ang nangyayari. The wind is parang there's a vortex of wind. Ang sildang pairarom sa sadiring diklom. So yung sildang is the yung banaag or the sunlight. Pairarom, inward, di ba? Sildang, I'm sorry, it's not just sunlight, pero pwede rin siyang gamitin sa buwan. Pwede rin siyang gamitin as moonbeam, di ba? Or banaag nga ng light, di ba? So a shine, di ba? Parang pairarom, going inside. So sa diring tiklom. Okay, so then again, doon ko talaga
na-determine na this one is talking about the eye of the storm. Diba, the eye of the storm, parang pag tinitingnan natin sa satellite, parang madilim talaga yung bilog. It's creepy, it's sinister. So, this is a moon, pero parang moon, and even the situation is, we are familiar with it, but this one is like a negative version of that. Parang yung a negative version, di ba, yung pag sa pictures, yung film, may positive and the negative. Yung negative yung parang iba yung kulay, parang yung itim yung puti yung itim. So parang ito yung ganun, parang there is a parang nabaliktad yung yung realidad na okay, this scenery is supposed to be a scene of comfort and happiness and romantic, di ba, na may naglalakad, one full moon night, di ba. This one is different, parang yung naalala ko dun sa Pairarom, Sildang na Pairarom sa Diring Diklom, naalala ko yung black hole yung hinihigop niya yung light papunta sa kanya, which is an unfathomable darkness, di ba, yung nasa So doon makikita natin yung quality sa quality ng mga images, makikita natin yung sinasabi ng author, di ba, or ipinapakita ng author. So again, moving on sa kugos ng habagat, sa yakap ng habagat, or kugos kan habagat, yung yakap ng habagat, rapadong higot. So it's like, it's kugos, again, the same, parang mai-relate din natin yung device na to. It's an embrace, but it's a lashing, diba? So paano magiging, diba, rapado or being lashed is painful, but it's an embrace, diba? So kugos kan habagat, rapadong higot. So parang Carino brutal, kasi what is real here is the habagat lashing the entire landscape. Totoo yun. But to think of it as a kugos, yun ang medyo doon. Yun ang statement na kailangan nating pag-isipan. Paano naging kugos yung rapado kang habagat? So it became a kugos because yung naaalala yung parang yung passion, di ba? Yung parang almost brutal passion ng nung, di ba, parang I don't know, fornication siguro, di ba, yung yakap yung parang kugos. So maybe yakap is a euphemism of something more sexual, di ba? So maisog na duon na humalon ang maut. So those images of duon, di ba, kugos, maut, all these terms can build up another familiar image, di ba, which veers us to passionate romance, di ba, almost like that, kasi sabi niya diit pang garo pagkamuot so it was that was confirmed, di ba, halos daing takot, halos diit pang garo pagkamuot. So this is like a reckless, careless love, yung habagat, parang isang lover na wala na siyang iniisip na iba. It is almost mad with love, di ba, na nagiging destructive. So the violence of this mad love or unbridled passion, unbridled lust perhaps, di ba, na parang ganun yung habagat, kung ganun dinali ng habagat yung kalupaan parang kugos pero kugos siya pero rapado. It's an embrace but it's like a lashing kasi masakit, di ba? Higot parang tight, di ba? So yun ang nag-aano doon sa kugos. It's not actually the rapado which is tight, is the kugos. So kugos kan habagat, rapadong higot. Parang minimix na nung author yung images na parang nag-overlap na yung mga images, related images. So for me it's like that, the violence of
unbridled lust. Diba? Yung, kita na naman natin yun. Ayoko nang magbigay pa ng graphic example, pero you can watch movies and see how, diba, two people engage in that kind of act na nagsisira yung mga bagay sa palibot. Diba, yung one thing na naalala ko, yung on the kitchen table, diba, yung parang hinahawi yung mga gamit. So yun, I will stop there. Okay, bago pa kung anong masabi ko. We are talking about a senior high school material. So halos daing takot, halos diit panggaro pagkamuot. So nasuminuklob sa gabo. So it envelopes this emotion, this raw, unbridled emotion, whatever it is, lust or love, it envelopes everything. Diba? Ito yung bagyo. Diba? It's like an unbridled emotion na hindi mo kayang And this unbridledness of this emotion, i-reflect yun on the last stanza. Sa tinampo, kalsada or yung road. So sa ugat. So the roads are considered the veins of the city. So hinalat na sinabat kan kurotab-kutab. Kurotab-kutab, yun nga yung yung hinalat. Ano yung hinalat? Ano ba yung hinintay? Diba? Ano ba yung hinintay? Uminaging buhing mga bagyo. So ito yung hinihintay. Now, ano yung hinintay? For me, this is isa to sa mga rituals nung pag nagbabagyo dito sa Bicol, yung paghintay. 'Di ba? Yung paghintay sa signals, 'di ba? Signal number 1, signal number 2, signal number 3, signal number 4. So, the increment of anxiety nandun habang tumataas yung nung bagsik nung bagyo, lalo rin tumataas yung anxiety. So wala ka na ibang magagawa, manalangin ka na lang, di ba? If you have done everything, meron ako mga tula. Siguro later on, i-gather ko yung mga tula about the storms. Meron akong tula doon na yung how to prepare naman sa isang bagyo. Or hindi naman how, pero yung paano ko pinaghahandaan yung isang bagyo. So, ganun talaga. Kasi kasama na yun sa ritual. Every time na may bagyo, yung paghahanda at yung paghihintay. Diba? So, maisip mo rin na noong unang panahon, wala tayong mga windy app, wala tayong mga pag-asa. Yung parang pinapakiramdaman lang natin yung paligid. Nandiyan na ba yung bagyo? Or we don't even know kung may bagyo or wala. Or hindi natin alam kung bagyo ba yan or masamang panahon lang. So, the level of anxiety, yung kurutab-kutab, yung palpitation, the suspense, the brutal suspense of the storm na magla-landfall, di ba? So, yun ang unbridled, buhing kabayo. Buhi is like unleashed. Wala siyang leash. It's not caged, it's not hindered by anything. It's unbridled, di ba? Horses. So ganun yung ganun yung bagyo. Wala siyang pakundangan, wala siyang sinasanto, di ba? Wala siyang bias, lahat. Basta parang stampede of horses, di ba? So parang dito naman ginamit yung ugat kasi although it was no longer developed, parang yung pagsulwak ng dugo the rush of blood through the veins, parang ganun yung kabayo. And pagtundag kan alpog, okay, pagtundag when the dust settled down, kasi yung may kabayo so even though wala naman talagang dust, I don't know kung may dust, may alikabok pa ba pag bumabagyo. Parang it is just a metaphorical na may alpog. It could be the storm, all the debacle about the storm, yung parang yung mismong bagyo, pagtundag kang alpog, or yung the winds die down, diba?
all the rain will cease to fall. So ito na yung pagtundag ng alpog. Ano makikita natin? Yung umaga. So again, this is a clue that the Alimagyo happened during the night. Ito yung pinaka-lethal na bagyo. Ito yung kinakatakutang bagyo. Yung mga bagyong nangyayari tuwing gabi. Although yung Riming, nangyari yon umaga. Pero sinasabi nila, mas marami daw yung madidisgrasya kung gabi yun nangyari. Which I believe is true. Kasi kahit umaga yon, you can see. Pero paano kung gabi yun? Diba? And when we are all in the dark. Tulad ng bagyong ito na nangyari sa gabi. Usually pag umaga tapos na, diba? Parang storm has passed. Look at all the colors, the sun is here at last, diba? Ang kanta ng Southern Suns ba yun? Anyway, so pagtundag kan alpog an aga tamong nagubot. So dito ko na yung imagery na meron siyang coherence, yung 'di ba napag-usapan sa pangatlong saknong yung romansa, 'di ba, yung naglalakad sa una yung dagat na namamasyal sa ilalim ng ipu-ipong buwan, and then it progressed into violent love making, 'di ba, kugos na rapadong higot, maisog na duon, 'di ba, humalon an maut. Humalon is like to swallow. That is a desire. Kan kinaban sa sarong mugum na kamot. But a clenching of fist. Diba? Parang yung gulo-gulo. Diba? Yung gulo-gulo. Yung ugup-ugup. Diba? Yung silakbo ng damdamin. Yun. So, halos daing takot. Reckless. Halos daing panggaro pagkamot. So, another, there's a parang a side statement there about love, which love is like reckless, unbridled passion. So yung lahat ng yun, it would reinforce the sense of this line, aga na tamong nagubot. So this is like the morning after, and usually pag nakikita tayo ng sheets, di ba? The morning after nga, yung after sleeping together, di ba? The sheets of the morning after. Will you still love me tomorrow? Yung mga ganong rhetoric na yung papasok. So eto, there is a calm kasi tapos na yung passion, tapos na yung marubdob na romansa, at nandito na yung aga. I can imagine yung white sheets, but it's crumpled. Natadaan daga na dainang sulot. Dainang sulot is naked. Dainang sulot. Wala nang saplot yung lupa. So, again, a bunch of personifications, di ba? Yung kalikasan or ang kapaligiran ay ginawang tao, di ba? Binigyan ng katauhan. So, yung dagat naglakad, yung habagat nakipagtalik, at yung lupa ang isang katawan na hubad, di ba? Duman sa pagtakdag kan burak sa ati na nag-aling sa gamot, suminupang an hamot kan gumus na aw. Okay. Now we are entering medyo medyo mahirap ng pag-usapan para sa akin, because I'm seeing kung ipo-pursue natin yung sexual na imagery, it would go to this na yung pagtagdag ng burak sa ati na nag-aling sa gamot, diba, suminupang anhamot kan gumus na awot. I would just say siguro in a more sa ibang ko na lang i-discuss yung context na to. Pero but for this because this one is wholesome, I just want to share na yung gumus na awot, it's a very memorable image for me. Yung fragrance nung trampled upon grass. Kasi nung bata ako elementary,
sa Tabaco South Central Elementary School. Meron dyan na malawak na grassland or oval. And there we would run, there we would play wrestling, karate, and sometimes, di ba, yung boys become, the game would be rowdy. Kasi parang, I would find my face being, parang kinakaskas na doon sa damo. Di ba? And my face would all be red with the prickle of the grass. So parang yun, naaamoy mo talaga yung ng damo eh. Parang nasa ilong mo yung Carabao grass, o kung ano man yung bagangan or yung amor seco. Sa ilong mo mismo maaamoy mo. So it's very nostalgic para sa akin. Tulad ng pag may lawn mower na, wala naman sa ating lawn mower, yung ginagrass cutter na mga damo. So after, lalo na pag umulan, talagang humahalimuyak yung amoy eh. Parang it brings me back home. It brings me back to memories of home, of childhood. So napaka sa akin yung siguro, I'm not sure if this was my intent when I was writing this, pero from what I got from the text, parang yun ang aking naging reaction. Okay, gumus na awot. Sa pangalagkalag kan liwanag, sulinaw giraray na bilog. Okay, I have a friend in college na si Art Fuentes. I remember he wrote something with the title Clarity. So it's about, I'm not sure anymore. I'm guessing, I hope it's also about the storm. Excuse me. So etong clarity na to, totoo ito eh. So parang after the storm, everything becomes clear. Everything brightens up, ironically. Or parang mababawasan yung mga dahon ng puno. Yung mga kanal, makikita mo yung tubig, napakabilis ng agos. May basura pero the road is swept clean. Except for yung mga nabubuwal na mga kahoy. So parang sinasabi rin natin na yung bagyo is the way of Mother Nature for cleansing herself, di ba? Malamang warang pollution kasi yung na-stock up na mga pollutant sa hangin, lahat na itataboy nung lakas ng hangin ng bagyo. So naalala ko din dito, kung pag-usapan yung clarity, yung may nasulat akong isang kanta ng pamagat ay medyo offensive. I'm sorry if napaka-insensitive, pero my point is exactly the opposite. This is not to offend people, pero meron akong sinasabi. Yung title niya, yung pamagat niya ay Kaipuhan ang Sarong Bagyo. Kailangan ng isang bagyo. No, bakit kailangan? Kasi, di ba, hindi sa ipinagbubunyi natin yung pagkasalanta or even pagkamatay, pagkasawi ng maraming tao. Pero on a different light, yung bagyo, tulad ng Riming, nakita ko doon yung yung katauhan, yung lumabas yung mga kapitbahay at sila ay nag-usap for the first time. Kasi nung normal times, wala silang pakialaman sa isa't isa. At ngayon, they suffered the same fate. Parang communal disaster. Saka sila, kumusta kayo? Kumusta Kumusta yung natin yan? Yung imbornal natin, dumadali na ba? So they're interacting. They're actually interacting, which I'm very sure na on normal occurrence or circumstances, hindi nila gagawin. So there's that, and then yung pagbabayanihan, di ba, lumalabas. Ngayong bagyong Christine, nakita natin yung yung mga simpleng tao they're really parang nabubuhayan yung puso nila na makaramdam ng ng kindness yung pakialam sa kapwa nila, yung pagmakulog in Bicol, di ba? Na on normal circumstances, hindi naman wala silang pakialam, di ba? Kasi sarili lang natin yung iniintindi natin. But during this suffering of a communal disaster or tulad ng bagyo, parang naaalala natin yung ating katauhan na, may kapwa pala ako na nangangailangan. Diba? Tutulong, magbibigay ng kumusta ka? Are you safe?
halos nakakaiyak eh. Parang ano eh, parang yun nga, sasabihin mo na lang, sana lagi na lang may bagyo eh, para ganun yung mga tao. Pero syempre, yun nga, yun ang point ng kanta na tayo, para na tayong imburnal na na-stuck up sa sarili-sarili nating routine, sa tinatawag nating normal na buhay. At yung imburnal na yun, hindi na gumagalaw. Doon na tayo, everyday bumabaho tayo. Habang dumadagdag ang araw, ang panahon, kasi hindi tayo gumagalaw eh. So, na-stuck sa atin yung basura, yung latak, putik, at hindi tayo dumadaloy. So, bumabaho, nagiging salamuha. And then, darating yung bagyo. Masakit, di ba? Nakakatakot. Pero kung ito lang yung paraan para i-wash out yung buhay natin na walang pagdaloy, di ba? Mafe-feel mo eh yung nagbago ka eh. Di ba? Mafe-feel mo na parang may nalinis sa harap mo eh. Sa paningin mo. Sa paningin mo sa bagay-bagay. Diba? Yun ang clarity eh. At pupuntahan natin yung yung clarity yun na sa pangalagkalag ang liwanag, ang linaw giraray na bilog. Diba? Parang may na-realize ka eh. May epiphany eh. May may insight eh. May nakita ka. Namulat ang mata mo dahil sa bagyo. Namulat ka sa hindi lamang sa physical na pagkautas or pagkaubos ng mga familiar na bagay. Tulad ng dati may kahoy dyan, dito may billboard dyan. Ngayon wala na. Parang nakita mo yung Alala ko yung isa pang tula ni isang haiku. Diba? Nung nasunog ang aking bahay, kita ko yung buwan. Diba? Parang yung benefit of a bad bargain eh. Diba? So anyway, yun, yung clarity na yun. At tinapos yun sa huling apat na taludtod. Sa napasang kaganan, iniman sana ang nakasaray. Sa haloy na pagkaykay, ini ang laog kan kalot. So dito, medyo although hindi naman sinabi kung ano yon, pero parang pasaring or sinabi na. Ito lang yon, yung essence, ito yun eh. Ano yung nandun? Ano yung nandun sa lalagyan na pinag-iingatan natin? Diba? Ano yung iniipon natin sa lalagyan na yon, sa vessel na yon? Ano yung iniimpok natin doon? Na nung bumagyo, nabasag. At ano ang nakita nating laman doon? Diba? Ano ang nandun? Ano yung, diba? Yung hinuhukay natin araw-araw. Hinuhukay natin. Every day, every waking hour, naguhukay tayo. Gumagawa tayo ng Ano ang nandun? Diba? Ano ang point? Ano ang kamugtakan in Bicol? Ano ang kamugtakan? Ano ang sense? So yung bagyo, binasag ito. Rumagasa ang tubig at nakita natin kung ano ba talaga yung nandun. So for me, this is a very powerful statement na yung pagbura ng mga non-essentials, 'di ba? Para bagang isang diamante na binalot ng latak at putik at luwad at kung ano-ano pang mga nakabalot. At nung rumagasa yung tubig, natanggal ulit, nahugasan at nakita na diamante pala yun. Diba? Para sa akin, yung ubod kasi, maaring iba-iba yung ubod sa atin or yung parang yung core. Sa akin yung ubod talaga yung kaluluwa eh. Yung tayo eh, yung self. So, ano ba yung nature natin as a soul, as a spirit soul? Ano ba yung nature natin? 'Di ba? Ano ba yung liwanag natin? Ano ba yung sinasabi natin na let your light shine? 'Di ba? Ano ba 'yun? 'Di ba? Kasi hindi na natin makita dahil sa dami ng nakapulupot, 'di ba? Nakabalot na na latak at dumi. So, nung bumagyo, 'di ba? Whether we like it or not, masakit man, parang trial by fire. 'Di ba? Mapait na gamot, mapait na medisina
na kailangan nating lunukin para lamang makita natin kung ano talaga tayo. At yun, hinugas tayo ng isang communal na na suffering at nakita natin, naalala natin kung ano ba talaga tayo. So tayo, para sa akin, yung light natin ay yung pagkamuot, di ba? Pagkamuot, yung pagmakulog sa kapwa. Ito yung light na para sa akin, na ito yung essential. Okay? So ako lang 'yun. So maaring kayo iba naman yung essence para sa inyo. Well, para sa akin as a reader, yun ang naalala ko sa tulang ito. Yun ang yun ang ginawa ng tula sa akin para pag-isipan yung kalalim-laliman kung esensya or ubod, di ba? So, obviously hindi lamang ito tungkol sa pagbagyo, kundi yan, may sinasabing iba yung author. Sana makuha din natin. Sana makuha nyo rin. So, hindi ko napapatagalin, masyado nang mahaba yung ating talakayan. Ang nais ko lamang ay sa talakayang ito ay makatulong ako doon sa mga nagtatanong na ano ba ang ibig sabihin ng tula? Bakit nyo ba sinulat yung tula? So, harinaway makatulong ang munting talakayan na to. So, sa muli, ako po si Jim Paul Borlagdan, isang manunulat dito sa Tabaco City. At ako ang nakasama nyo dito sa Tao Talks. Sa muli, Haribol, Endang Araw, Diyos Mabalas.